Nagbibigay glow, makinis at kaputi-puti lalo sa balat. Kapansin-pansin, blooming at fresh. Kumuha lamang ako ng mamula-mulang kamatis. Dito nga sa pinakakamatis, kukunin lang natin yung pinakakatas nito. Kumuha lamang ng pagsasalaan, kunin lang yung mala juice at sabaw ng pinakakamatis. Napakaganda ng dala ng kamatis lalo na rin sa ating balat dahil tumutulong siyang magbigay pusyaw, dark spot, hyperpigmentation, marami pang pwedeng paggamitan lalo sa kamatis. Dahil naglalaman na rin to ng mayaman vitamin E, vitamin C, lycopene. Dito nga sa pinagsabawan o katas ng kamatis, 1 teaspoon lang po ang juice na kukuhain natin. Idinirekta kong inilagay doon mismo sa paglalagyan at kumuha rin ako ng 1 tablespoon po ng aloe vera gel. At dito nga po sa dalawang pinagsama-sama natin, halu-haluin lamang itong mabuti. Napakaganda gamit-gamitin lalo na rin pag nagkakaedad dahil tumutulong tong magbigay pusyaw lalo na rin sa pangingitim sa ating mukha o yung pagkaroon ng kulubot. Dahil nagbibigay neutralize to lalo sa kutis na nagbibigay liwanag o makinis. Pinapalakas nito ang moisture lalo na rin sa ating mga balat. Pag halo-halo ko, kumuha ako ng almond oil. Napakaganda ng benefits nito lalo na rin sa ating kutis. Siyang magbibigay pantay na kulay, pusyaw at brightening lalo na sa ating mga balat. At sa lahat pinoprotektahan nito ang balat natin lalo na rin sa pagkaroon ng mga fine lines, dark spot, hyperpigmentation o yung pangingitim, dala na rin talaga pag nagkakaedad. At dito nga po sa pinaka-cream na ating ginawa ay napakaganda nito gamit-gamitin pang araw-araw na rin. Nagbibigay ng glowing lalo na rin yung effect niya dahil mayaman na rin to sa antioxidant para magbigay brightening, lightening lalo sa kutis. At pinapanatilihin nitong hydration. Kumuha lamang na maliit na paglalagyan, pwedeng-pwede to gamit-gamitin tuwing gabi bago tayo matulog. Idirektang idampi sa ating muka at i-relax na rin natin to paggising sa umaga. Siyang banlawan natin, napakalambot, napakakinis ang dalang-dala. At siyang magbibigay para na rin sa pantay na kulay, lakas din talagang makaglow lalo na rin blooming fresh lalo sa kutis. Sobrang nagbibigay moisture lalo na rin yung radiant look nito. Sobrang ganda gamit-gamitin na pinoprotektahan nito lalo na rin ang ating mga balat, lalo na rin sa ating mga mukha. Banayad nga itong i-massage habang ina-apply natin para ma-relax din ang ating balat, lalo na rin sa ating mukha. Napakaganda gamit-gamitin. Sobrang lambot, napakalamig ng pinaka-effect nito at nakaka-relax din lalo na rin sa ating mga balat. Napakakinis, napakakintab, kapansin-pansin din talaga. Lalong-lalo na rin pag ginamit at in-apply natin sa ating mga mukha. At sadyang walang halong biro, napakaganda ng effect at resulta nito pag ginamit-gamit din. Pangmalakasan, refreshing, napaka-blooming lalo sa kutis. Thanks for watching guys! Bye!